So, ayun, sakto rin siya ngayon kasi Pasko na. At yun nga, bukas Pasko na. So, sakto tong tutorial natin na to. And kung hindi nyo man magamit siya ngayong Pasko, di magagamit nyo din naman siya sa mga susunod pang Pasko sa 2019. So, sa 2019 or 2020 or sa kahit anong pang Pasko, pwede nyo siyang gamitin. Merry Christmas! Hi guys and welcome back to the Holy Land Travelers channel. I am Shala. So for this video guys, hindi tayo gagawa ng haul kundi gagawa tayo ng another tutorial about green screens. Yes guys, another tutorial at ito yung green screen na tinatawag na lower third green screen or in short yung ating social media green screens like Facebook, Instagram, or Twitter. So kung matagal na kayo dito sa channel na to, kung minsan pag gumagawa ako ng mga videos or vlogs, nakikita nyo dyan sa screen nyo na merong nagpa-pop up na social media buttons like, yun nga, nasabi ko na Facebook at saka Instagram. So, ayun yung gagawin natin ng tutorial ngayon. So, ayun guys, yung gagawin natin ngayon na green screen is merong twist. So, ano yung twist na sinasabi ko dito? Kasi yung gagawin natin ngayon na green screen is ating personalized na green screen social media buttons. So, ayun, sakto rin siya ngayon kasi Pasko na. At yun nga, bukas Pasko na. So, sakto tong tutorial natin na to. And kung hindi nyo man magamit siya ngayong Pasko, di magagamit nyo din naman siya sa mga susunod pang Pasko sa 2019. So, sa 2019 or 2020 or sa kahit anong pang Pasko, pwede nyo siyang gamitin. So, yun guys, kung interesado kayong malaman kung paano ko ito ginawa, then please keep on watching. So, first, uunahin muna nating i-open yung ating Power Director, guys. And then, mag-new project tayo. Create new project. And then, project name would be green screen. Done, and then okay. So afterwards, i-add natin sa ating timeline yung ating green screen at dito ko siya na-save sa screenshot and then ito siya. So ayan. And then i-drag lang natin to para medyo humaba yung ating oras. So I think that's enough. And then after nyan, ilalagay na natin yung ating icon. So, dito tayo sa layer, parang double layer na icon. And then, image. So, andito siya sa PixArt. So, ito siya. Ito. So, ayan. And then, liitan lang natin. And then, ilagay natin dito siya sa baba. So, i-drag lang natin until dito. So, ganyan na yung maging itsura. So, I think that's okay. And then, save project or produce video. Save to gallery, HD, and then produce. Complete, okay. So, mag-out na tayo dito. After that, yung ating video show na editor, ito siya. So, ito naman yung i-open natin. And then, video edit. So, video tayo. And then, doon sa Power Director. Ito yung sinave natin for today. So, ayan. So, after nyan, doon tayo sa edit pupunta. And then, subtitle. So, mag-a-add tayo ng yung for example, sa natin na The Holy Land Travellers. Yan yung name namin sa Facebook. So, for example na lang ganyan. And then, so ito yung options nyo sa subtitle. So, hanapin nyo lang yung ito. Kita nyo Instagram. So, ito siya. And then, i-drag natin siya dito ng onte. And then, pahabain natin siya hanggang, I think, dyan. So, i-drag ulit natin. So, ayan. So, ganito na maging itsura, guys. So, ganyan. Kung gusto nyo, medyo litan naman natin para, ayan. So, ganyan. So, ganyan na mag-itsura. See? So, after that, mag-add ulit tayo ng panibagong
subtitle. Follow. And then okay. After that, hanapin natin yung drop box kung hindi ako nagkakamali. No, dialogue ito. So ito yung ilalagay natin dito sa bandang taas. Ito siya, dyan. And then itong subtitle na to, i-drag din natin until dun sa una nating subtitle. So ganyan na yung maging itsura. So ayan. So after that, click itong checks dito sa taas. And then mag-a-add tayo ng GIF. So click nyo tong GIF dito sa baba. And then mag-a-add tayo doon sa bandang dulo. So wait natin. So ayan dyan. Then i-click natin dito Santa. I-find pala natin. Search natin. So dito bahala na kayong mag-add kung anong klaseng Santa yung i-add nyo. So doon sa ginawa kong button, ito yung na-add ko. Penguin na Santa. Kasi I find it very cute. O, diba? So, i-drag natin siya dito. And then, so, ayan. So, ganito yung mag-iitsura niya, guys. So, ayan, meron na kayong green screen. Personalized green screen. And then, i-click nyo yung dito sa taas na check, sign, and then itong arrow, ito, and then save to gallery, HD mode, and that's it. So that's all for this video, guys. I hope kahit paano nag-enjoy kayo and sana kahit paano meron din kayo natutunan dito sa tutorial na ginawa natin for today. And if you like this video, don't forget to give it a thumbs up. At kung bago naman po kayo sa channel namin at hindi pa kayo nakakapag-subscribe, please do subscribe, guys, and pakitap na rin yung notification bell para naman ma-notify kayo every time na mag-upload ako kami ng bagong video. And yun nga, guys, Merry Christmas po sa ating lahat and advance Happy New Year na din and sana makita ko pa kayo next time. Bye!